Matagumpay na naaresto ang rank 3 most wanted person sa National Capital Region sa isinagawang Joint Intelligence and Manhunt Operation ng mga kapulisan sa Barangay Tagas, Daraga, Albay nitong Miyerkules, October 1. Kinilala ang naarestong sospek na si alias Ronald, 44 anyos, may asawa at residente ng Pandacan, Manila. Ayon kay Police Colonel Noel Nunez, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, inaresto ang sospek sa bisa ng warrant of arrest na ipinalabas ng Korte Nobyembre nitong nagdaang taon dahil sa apat na kaso ng qualified rape sa isang minor de edad. Ang suspect ay mag-iisang taon umanong nagtago sa batas at nanilbihan bilang construction worker sa nasabing bayan. Siguro meron siyang dito, may mga kamag-anak siya at may mga kaibigan. So dito niya napiling magtago. Sa ngayon, nasa kustodiya na siya ng Pandacan Police Station para sa kaukulang disposisyon. Naging best practice na rin kasi natin dito sa Albay Police Provincial Office yung lagi tayong handa. Then yung identify natin usually yung mga nakatira doon sa bawat cluster, baryo, barangay. So pagka may mga bagong muka, yun na ano kagad natin na background check. So pagka may mga coordination na ginagawa yung other units dito, mabilis nating na-actionan kasi nag-base tayo palagi doon sa intel-driven operation natin. Nanawagan naman muli ang mga otoridad sa publiko na makipag-ugnayan sa otoridad para sa ikadadakip ng mga wanted ng batas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.